hindi na po tayo. Ayan, nagpapawisan si Akits. Against the light daw. Ayan. Ganito sa labas namin. Paggabi, ayan, medyo mahangin. Fresh air. Andito po ako. Nagtitinda mga kapatid. Hello, hello, hello out there. Ayan po. As you can see. Oh, yan. Ang ganda na. Ang lapad ng face ko. Ganito po. Ayan po. Ayan. Nagtitinda pa rin si ako. Kumusta kayo dyan? Namiss ko lang mag-live. Ayan. Pasensya na kayo. It's night already. Makikita nyo yung nasa labas. Ayan. Ang bahay namin. Ayan. Hindi namin pinutol yung bayabas na tinda namin kasi nga sayang nito. Sayang na sayang. Ayan po. Ito ang aking mga paninda, mga kapatid. As you can see. Ayan. Mix lang yan. So, mamaya pa ako mag-close. Mga oras dito is plus 8 ng gabi. Kaya hahayaan ko lang siya. Ayan, mag-live lang tayo. Ayan po. Sana po andyan lang kayo. Ayan. Wala pa rin ang aking mga viewers. Nasaan na sila? Ayan po. Ayan. Panoorin ko kayo sa mga sobrang nakakamiss dito ngayon sa Pinas. Ayan. Ayan. Doon sa mga nakakamiss ganito dito sa amin pag gabi. So you can see ang mga sakyan, nagdadaanan. Ayan. Nandito ako sa labas ng bahay namin. Ayan. Yan yung mga paninda ko. As you can see, dahil sobrang mahangin. Ayan, gulo-gulo na. Hindi ko pa naayos. Ayan. So, ang bubong namin is luna pa lang. Wala pa kami pambili ng yero. Ayan po. Share ko lang sa inyo. Ayan po. Kita ko po yung kapitbahay namin kung anong tinda nila. Ayan. Saging. Ayan. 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 Sa amin. Ito ang tinda namin. Mga damit. Ayan. Sobra. Isa pa lang yung ilaw namin. Hindi ko pa naayos yung aking mga paninda. Ayan po. Ayan po mga kapatid. Sinare ko lang sa inyo. Paggabi. Dito sa amin kung ano ang meron. Ayan. Ayan po. Ayan. Ang ganda dito paggabi. Tapos malakas ang simoy ng hangin. Hindi ako pwede doon sa gitna kasi nga maraming sasakyan. So ganito ang nangyayari paggabi. Yan sinare ko lang sa inyo. Kasi mostly nang nagla-live ako is araw. Kaya ngayon naman ay gabi para makita nyo yan mga kawaray. Ayan, nandito po ako ngayon sa Cavite. Wala ako sa Bicol. Ayan po. Ayan ang aking viewers. Ayun, may dumaan. Ayun. Sino kaya yun? Red na red. Red na red. Siya po.
ang aking kabiyak sa buhay. Ayan po. Andyan siya. Yung mga nasa OFW natin dyan, yung namimiss nila ang buhay dito sa Pinas, ito na po. So, ayan, nakakaharang tong, actually sa paninda ko, nakakaharang itong bayabas, pero hindi namin pinaputol kasi may bunga na siya. Ayan, sayang naman, ang lalaki pa ito. Malalaking bayabas. Ayan, nangangalay na yung kamay ko. As in, lagay ko dyan. Ayan po, mga kapatid. Ayan. Ay, hindi siya ano. Against the light pa. Ayan po. Natatakpan ang hangin. Kaya dito na lang tayo. Ayan. Pakita ko sa inyo doon. Sa unahan. Ayan. Ayan. Ganito dito sa amin paggabi. Ayan po. Ganito. Daming nadaan. Daming nadaan at tricycle. Ayan po. Ang sarap-sarap ng pakiramdam, ang sarap ng simoy ng hangin, pero pag araw talaga naman super humid dito sa amin, as in napaka-humid. Ayan. Ang ganda-ganda ng mga tanawin as in gabi. Pasensya na kayo sa aking paninda, ang gulo-gulo, sobrang hinahangin. So, hindi pa siya masyadong maayos kasi nag-start pa lang kami. Magtinda-tinda. Ayan. Ayan. Shout out pala dun sa aking mga kapuang. Actually, marami ako ditong mga kapitbahay na waray-waray. Ayan. Yung may-ari ng bahay. Ay, dito pala sa harap. May-ari ng bahay na yan, waray-waray din sila, taga Katbalugan, Samar, tapos andun yung isang banda, Kalbayog. So as in marami ako ditong mga katsikahan na mga ikasiko waray-waray. Ayan. Hindi nakaka-boring kasi tuwing umaga parang nasa probinsya lang din ako. Ayan, nagpuntuhan din kami maghapon. Nagpipinta ng tindahan, nakikitambay sila sa akin dito. Yan, pinto-pinto kami ng waray-waray. Yan, shout out nga pala dun sa mga waray-waray na mga subscriber ko dyan. Miss ko na kayo. Hindi na ako nag-upload ng more videos ngayon kasi may pinagtabisihan ako. Pasensya na po sa inyo. Next time uli. Sige na po. Bye-bye. God bless. Thank you po dun sa mga nanood. Bye-bye. Keep safe tayo always. Ayan po. Thank you for watching.